Magandang umaga! Shout out! Samahan niyo kami manunuso. Manuso. Wanang suso. Ayan. May suso! Wow! Shout out sa Team Mukya. Lagay mo sa ano, dahon. Hanap ng suso. Ang lamig ng tubig. Parang may yellow. Tabi-tabi po. Kasama ko yung nanay ko at yung pinsan ko. Ayan. Naman ako nakitang suso. Pero sila ang dami nakuha. Ayan. Lamig! Yun, may nakita akong suso. Sana? Tabi-tabi po. Ang bilis ni mama maglakad. Yung kasama ko na iwan ko. Nakakamiss yung dati namin ginagawa. Kasi dito kami dati namumulot ng nyug dyan sa taas. Nanguha ng mga pako. Kasama yung mga kaibigan. Sarap balik-balikan. Kasi yung mga kaibigan mo, may kanya-kanya na din pamilya. Yung iba nasa Maynila. May susuo. Oh, diba? Lalaki. Sarap to adobo. Adobo sa gata, tas maanghang. Tabi-tabi po. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, may suso. Yung suso kasi, sabi nila, pag alas 3, tapos alas 6, yun, madaming suso. Tapos dito sila, karamihan dito sa mga ganito. Ang bibilis nila. Tama nga si Kuya Bayona TV. Baka idala ko ng agos ng tubig sa liit ko. Ayan, nanguha pa si nanay ng lubi-lubi. May gulay na. Shout out po sa inyong lahat. Maraming si Laika na iwan. Ito yung nakuha ng pinsan ko.
Shout out po sa inyong lahat. Malinig ang Oo, masarap. Hindi madumi kasi wala naman bahay sa mga... Tapos adobo. Oh! Yan. Ito. Ma-picture kita doon. Lubi-lubi. May pang-ulam na. May gulay na. May pangsahog na nasusok sa gata. Tapos makakita pa kami ng nyog. Kompleto na. Ayan. Shout out sa inyo lahat. Lalong-lalo na kay Tita Shirl, kay Tita Chari-Hari, kay Tita Almida Rosnanat, kay Kuya Birador, kay Mami Beautiful Life, kay kay naiwan na si Laika. Ito. Sarap maligo. Ang lamig ng tubig. Ayan. Shout out po. Maraming salamat ulit sa inyong lahat. God bless po. Dito. Oo, lubi-lubi. Kami po ay pauwi na. Maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out po yun. Nakakuha kami ng suso at lubi-lubi. Pang-ulam namin mamayang gabi. Patingin nga ng suso mo. Ito.